we are at the level that we have agreed that the next election will be 2027 according to our tawaran. 2027, 4 years times 3. 3 terms, 4 years. Yun ang latest. October, ano ba yun? First Monday in October 2027. Ano ba yung araw na yun? Ano ba yung petsa? October 2027. Itong first Monday. Itong buwan. Aksyon Balita! Eto nga, at napasa na, mas magaling si Congressman Chiquiting. Napasa na niya sa local government, sa House, yung 6 years. Ang problema ko, maraming nag-o-oppo sa senador. Kaya bakit daw ang haba-haba? Bakit daw ang haba-haba ng 6 years? Ang boss nila, mga mayor, mga gobernador, 3 years lang. Bakit daw ganon? So, last night, ang final compromise, sinulat ko nga, sige, okay, 5 years. Naku, para kaming nagtatawaran sa palengke. Yung 5 years daw, ginawa nilang 4 years. Naku, 4 years. Pero sabi ko, usap na lang tayo sa congressman at tignan natin sa BICAM, baka pwede pang tawaran. Kasi talagang perwisyo, yung eleksyon ng eleksyon, kada taon may eleksyon. Last year, October, we had barangay election. Next year, December, election na naman. Ano ba yan? Puros gastos at wala nang trabaho nangyayari. Kampanya, tapos bago na naman, itong bago, walang alam, walang sabot. Ayun, paano ba yun? So, yan ang problema. So, we have to start discussing. Pero sa senador, may mga senador kasi na kontra sa mayor, kontra sa kanilang governor, alam mo na, politika. But right now, we are at the level that we have agreed that the next election will be 2027 according to our tawaran. 2027, 4 years times 3. 3 terms, 4 years. Yun ang latest. October, ano ba yun? First Monday in October 2027. Ano ba yung araw na yun? Ano ba yung petsa? October 2027. Itong first Monday. Itong buwan na October. Senator, siguro mga parang officials happy on. Sana, no? Because hindi pa ito tapos sa Senate version lang. Pero, sabi ko nga, mas magaling si Congressman Chiquiting naman ang aking partner dyan sa lower house. So hopefully we can pass this as soon as possible. Kaya even the COMELEC, ayaw talaga ng COMELEC mag-eleksyon. Kasi super election year, next year, tulong na eleksyon, one after the other. Ito sa the first Bangsamoro election. So they're very worried about that. Kasi ngayon pa lang magulo na yung mga gobernador, magulo na yung BTC, MILF, and then after that, we have the midterm election, and then finally, may barangay election pa. Iba-iba pa. May manual, may automated. So sabi na baka magulilyaso na yan kasi sobrang dami. Ang budget din, ayaw. Kasi 20 billion na naman ang gagastusin. Sana ibigay na lang sa mga LGU na para may project sila. Okay? So that's the latest update. We've agreed at that level, 2027, October 1st Monday. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.